Ay, magandang araw sa inyo lahat mga katiktik. Ito ngayon LG kita nyo ba, V50 ThinQ. Thank you daw, thank you. Kalimutan yung password mga tiktik. Kalimutan yung password Ngayon kung paglabas ng yan, balik pindot. Itaw mo lang pa, tapos balik pindot ulit yan. Pag lumabas yan, alam nyo na ang gagawin nyo. Nakasulat naman sa taas volume K, power K, okay. Yan, volume down, volume up, volume down. Okay yung yes natin, yes. Para matanggal yung ninanais natin na mawala yung password natin. Ayun, yes, yes, yes ulit, yes. Okay?
mo anong nakasulat oh. Di mo mababasa, di ba? Teka lang, mukhang nakasum pa yung camera ko. Babalik natin sa dating ano, normal kasi hirap eh. Yan, bumalik na siya sa normal. Yan oh, nakita nyo, di ko na mababasa. So, syempre, sisilik natin English. Mamili tayo kung anong language ang gusto mo. Kung alin yung language yung saan ka na marunong magbasa. Dito lang ako marunong magbasa eh, sa English. Ayan oh, sa English. Tapos next lang natin. Sana mag-subscribe kayo, pa-support. Thank you. Thank you sa inyo. Bye-bye. God bless and have a good day.